Ito yung gagawin nating torta. Tinanggal ko na rin ng bituka. Ito naman yung gagawin nating pinangat. Wala na rin yung ulo, tsaka yung bituka nito, malinis na. Maghiwa na tayo ng mga sangkap. Gagamit tayo ng kamatis sa pinangat. Sibuyas. Bawang. Luya, gagamit din tayo. Mantika. Gigisa ko muna yung mga sibuyas, bawang, luya. Lalagay ko na itong kamatis. Lalagyan na natin yung dito. Green chili, tsaka pula. Asin. Black pepper. Lalagay din ako ng konting tubig. Lalagay din ako ng sinigang mix. Konti lang. Para may konting asin. Papakuluin lang natin yan. Pag kumulo na yan, okay na. Pinangat. Sa torta naman tayo. Sibuyas para sa torta. Spring onion. Bawang. Ihalo lang natin lahat ng mga hiwa natin sa sangkap kanina. Spring onion. Asin. Black pepper. Mas marami, mas masarap. Ilalagay din ako ng chicken powder. Harina. Cornstarch. Ito yung nagpapalutong cornstarch. Itlog. Haluin lang natin hanggang sa mag-combine yung mga ingredients na nilagay natin. Yan, okay na yan. Masarap yan, may sausawan. Konting garnish para may kulay. Pinangat at torta.